Hey, what's up? Good evening, good morning, good day. Anong oras nyo? Dapat dito. Bruh. Hey, what's up? What's up mga ka-amo? Kumusta araw nyo dyan? Good day, good morning, good afternoon, good evening. Kung anong oras nyo man pinapanood ito. Kumusta kayo? Gusto ko lang sabihin sa inyo. Anong gagawin ko ngayon is cleaning my cameras. Cleaning my cameras, the lens, mga lente ko, mga gamit, tripods, and ito yung panglinis ko from air pump nya, brush, for the lens, this one. Actually may maliit pa siyang masama, baliktad. This one. Yan. Ito yung mga gamit ko na panglinis. Ng mga camera ko. Ito yung gamit na camera ko is 70D. Ito is a church to. Dinala ko nandito sa bahay kasi linisin ko na rin kasi sobrang malikabok na, dami ng alikabok. And this one may kit 18 to 55 kit lens. Baka naman may magbigay dyan ng mga zoom lens. Ito 2 kit lens. Sa mga lente, first I need to take off the lens cap. Tanggalin yung lens cap, pump, pwede mo kita yung mga maliliit na mga maliliit na mga madumi dyan. Naalis yan yung air pump natin. If talagang di na matanggal, use this one, brush. Yan. And if may mga fingerprints or something na madumi sa lente, ito yung gamit nito. Ito yung gamit niyan, pang polish na mga fingerprints. Ibilog nyo yung circle, right circle, from the center of the lens until the outer of the lens. Center until the outer of the lens. So kanina may mga fingerprints. Ito, maliit na lang. So, na, done. Wala ka nang makikita ng mga dumadumi sa lente. Okay. Actually, ito, huwag nyo i-drop kahit saan. Ito laging naka-close. Then,
After the lens, the front yung front ng lens, before you close, before mo ibalik ang lens cap mo, you need to clean first your lens cap, air pump, sa mga gilid-gilid niyan. May mga madudumi yan. May mga maliliit na mga madudumi. Siyempre, ito, tapos na to, ilayo mo yan, baka babalik yung madumi. Until wala ka na makikita ng dumi. After wala ka na makikita ng dumi, close mo. And actually, pag ibaliktad mo yan or i-flip mo yan, makikita mo to dito. Yan. Also, you need to clean that one. Yan ang likod ng lens. Pag ganyan yan, gagamitan natin ng air pump, but huwag ganito pag pump, kasi yung alikabok papasok lang yan sa loob at mag-stay. Ganito, baliktad mo. After that one, also you need to clean this one. And after i-clean, sarado mo na. Siguro maraming nagtatanong bakit di ko ito ginamit. Because pang last pala to. Clean masyado. So, ito lang. Kahit anong lens nyo, ulit-ulit lang yung gagawin nyo sa lens. This is your camera body. This is my camera body of my Canon 70D. Canon 70D. Medyo may kalumaan na talaga. Sana naman Canon. Baka naman Canon. Ito ganito. Actually, pag ako naglilinis ng camera ko, last na to dito sa loob. Sa labas muna ako.
Ito, paano linisin? Ito. Pero watch ha. Kasi delikado yung ito, delikado to. Pag na-touch mo yan, your camera is dead. Nag-air pump din ako. Like sa lens, binabaliktad ko lang. Okay, isa sa mga nakakalimutan natin. Every time naglilinis tayo ng camera is ito. Dito sa flash. Kasi iba kasi connecting na lang yung flash nila. Pero sa atin na mga wala pang flash, you need to clean this one. Check if gumagana. Kasi hindi natin alam yung sa loob na may natamaan ba tayo sa pag-pump ng air niya. Check natin if gumagana pa ba. Capturing photo. Okay, gumagana pa. Okay, this one. So ayun lang po, it's done. Ganun lang ako maglinis ng camera ko. Bruh. And that's all. That's all. Nalinis ko na lahat gamit ko at sa church. Thanks for watching mga ka-amo. God bless you. By the way, comment below. So thank you for watching mga ka-amo. Bye bye. God bless. Shalom.